Nagsimula na ngayong araw ang ASEAN Summit sa Singapore na dinaluhan ni Pangulong Duterte. Isa sa mga inaasahang pag-uusapan doon ang sigalot sa South China Sea. Kamakailan, kinondena ng Vietnam ang pagtatayo ng China ng weather station sa Spratlys. Ipinunto naman sa draft ng ASEAN Chairman Statement ang pagkabahala ng ASEAN members sa land reclamation at mga aktibidad sa South China Sea. Live mula sa Singapore, may report si Joseph Morong. Joseph? Jessica, formal nang nagsimula ang ASEAN Summit, isa sa dalawang summit na dadaluhan ng Pangulo sa isang linggo. Kagabi dumating si Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Singapore. Hapon ang formal na simula ng ASEAN Summit, pinangunahan ito ni Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong. Sinundan agad ito ng working dinner. Karaniwang kalakalan ang pinag-uusapan ng mga bansa sa ASEAN Summit, pero may pagkakataon rin na pag-usapan ng ibang issue katulad na lamang ng sigalot sa South China Sea o West Philippine Sea na sangkot ang ilang mga bansa sa ASEAN at ang China. May mga summit din kasi ang ASEAN Bloc sa ibang bansa tulad ng China at Amerika. Bukas ang 21st ASEAN-China Summit, pagkakataon para mapag-usapan ang issue sa South China Sea sa pagitan ng China at mga bansa sa ASEAN na may claim sa teritoryo. Sa pahayag na inilabas ng Malacanang, sinabi nito na uulitin ng Pangulo ang mga may prinsipyong posisyon nito sa South China Sea. Pero hindi sinabi sa pahayag kung ano ito. Sa mga nakaraang buwan, nagtayo ang China ng mga weather stations sa Spratlys at Paracels Island. Kinondena ng Vietnam yan. Ang Malacanang ipinaubaya sa Foreign Affairs Department kung ano ang magiging aksyon kung kumpirmado ito. Sa isang draft ng Chairman's Statement na karaniwang inilalabas pagkatapos ng summit, nakasaad doon na nagpahayag ng pagkabahala ang mga bansa sa ASEAN sa mga land reclamation at aktibidad sa South China Sea na nakababawas daw ng kumpiyansa at tiwala. Nakalagdag daw ito ng tensyon at maaaring maapektuhan ito ang kapayapaan, seguridad at stabilidad sa rehiyon. Ipinaalala ng draft statement na nagkasundo ang ASEAN at China sa isang draft negotiating text na magiging basihan ng mas malalim na Code of Conduct o COC. Kailangan daw na panatilihin ang pakiramdam na makatutulong sa negosasyon para sa COC. Pero draft pa lamang yan at maaari pang magbago depende sa magiging pag-uusap ng China at ng mga ASEAN countries. Jessica, bukas ang schedule ng ASEAN-China Summit at sa Huwebes naman yung ASEAN-US Summit. Bukod sa mga summit na dadaluhan ng Pangulo ay nagkakasa rin ng mga bilateral meeting ang Malacanang sa pagitan ni Pangulong Duterte at ni Russian President Vladimir Putin at ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Magkakaroon din o nag-set din ng pull-aside meeting naman with Singapore Prime Minister, Jessica. Joseph, any idea kung ano ang eksaktong sasabihin ng Pangulo? Kasi ang nabanggit lang dito sa report mo ay yung igigiit niya yung posisyon ng Pilipinas sa South China Sea. And then yung paki-interpret mo rin kung ano ibig sabihin ng ASEAN Chairman Statement, no? Directly ba binanggit ang China? Or is it just in general na lahat ng activities sa South China Sea ang tinake note ng ASEAN Chairman? Joseph? Alright, on the first question, Jessica, yung ano yung pwedeng posibleng sabihin ni Pangulong Duterte when the ASEAN bloc meets with the Chinese counterparts, no? As of this moment, ay hindi pa natin nakakausap itong si Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin. We were trying to get him today, pero mukhang maskip yung schedule niya. But I can surmise, no, based on the past policy pronouncements of our Foreign Affairs Department at itong si Pangulong Duterte, na at least, at the very least, we will continue supporting yung negotiations for a code of conduct. Kasi nasabi nila dyan is it will take years. Ang estado ngayon is nandun tayo sa agreement which was reached here in Singapore na magkakaroon ng draft, no? Ng draft ng statement that will be the basis for the negotiations in COC. In short, magkakaroon ng agreement on principles on how to negotiate yung code of conduct among competing claimants in the South China Sea, or as we know it, with the West Philippine Sea. Doon sa second question, which is the Chairman's Statement, normally kasi, Jessica, sa pagtatapos ng ASEAN Summit, yan yung parang record
na mga napag-usapan na naging progreso ng pagtalakay ng mga bansa doon sa mga issues. For example, policies on migration, kung nasa na yung mga polisiya ng mga pamahalaan na member ng ASEAN as far as accepting mga foreign workers. Then meron din tinatawag ng RCEP, which is the Regional Comprehensive Economic Partnership, which is just basically a trade pact amongst ASEAN, 10 member ASEAN countries plus 6 other countries which are not member of the ASEAN na mapadali yung kanilang trade sa pagitan ng isa't isa. Ang sinasabi ni DTI Secretary Mon Lopez is that they are concluding yung negotiations on the RCEP by next year. So we can expect an agreement amongst ASEAN countries and 6 other countries kung paano mapapadali yung trade. In short, the chairman's statements will embody the progress that has been made today, this week, during the 33rd ASEAN Summit here in Singapore, Jessica. Okay, pero binanggit na nababahala ang ASEAN members sa land reclamation and the activities sa South China Sea. Correct me if I'm wrong, pero parang ngayon lang may statement of concern on the activities that are going on in the South China Sea. Specifically, yung ginagawa ng China. Joseph? All right, so the way this is, let's go back to the chairman's statement, no? The way that it is drafted and it is come up with, ay tinitake into consideration yung mga input ng mga bansa that are involved in the negotiations, in the discussions. For example, we know naman that Malaysia and Vietnam are very vocal about yung position nila doon sa situation sa South China Sea. So, kahit dalawang bansa lang yan versus na 8 others na medyo kalmado, you have to factor in the concerns that were raised by these 2 countries, no? So, malalaman, masasabi dapat yan, may lalagay dapat yan doon sa chairman's statement. Now, you said that parang ngayon lang natin narinig yung statement of concern ng ibang mga bansa na tungkol sa South China Sea. Ma'am, I think natatandaan ko from last year, merong similar intention pero medyo hindi ganon kalakas na lengguwahe. This draft will change based on the discussions that will happen. Either it will become stronger in terms of wording or maybe weaker as far as castigating some actions of China. Although the draft statement did not name China, but of course we know who is building what in the South China Sea, Jessica. So it remains to be seen. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.